May bagong usapin na naman tungkol kay XRP at ang posibilidad nitong umabot sa presyong $100. Ang usaping ito ay muling binuhay ng media personality na si Ginoong Tristan Tate. Yan, kung saan ay meron po siyang higit na 3.3 million followers sa X. Isang simpleng tanong lang ang binitawan niya. Bakit may hype si XRP? At possible ba na talagang umabot ito sa triple digit price? Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Yan, umpisahan po natin sa unang katanungan natin dito kung bakit po muling napag-usapan si XRP. Ayan, itong nakarang Martes, nagtanong po kasi itong si Ginoong Tristan Tate sa X kung ano nga ba ang dahilan sa hype ni XRP. Maraming eksperto at XRP community members ang sumagot at nagbigay ng kanilang pananaw. Isa po sa mga tumugon ay si Ginoong Panos Mecras, isang crypto author at co-founder ng Anodus Finance. Ayon po sa kanya, ang XRP Ledger or XRPL ay isa sa pinakaunang blockchain na hindi gumagamit ng proof of work. Kaya ito ay mas mabilis, mas mura at mas scalable kumpara sa iba pang networks tulad ni Bitcoin at Ethereum. Isa rin ito sa pinakaunang decentralized exchange o DEX sa buong mundo. Ayon pa kay Ginoong Mecras, ang XRP Ledger ay sadyang ginawa upang mapalitan ang traditional na banking system. Mas mabilis ito kaysa kay Bitcoin, walang mining at mas decentralized pagdating sa money transfers. Sa madaling salita, mas epektibo itong paraan upang mapadali ang global financial transactions. Ang sunod na tanong ay ano po ang mga punto na nagpapalakas kay XRP? Ayan. Bukod po kay Ginoong Mecras ay may iba pang analyst na nagbigay din ng kanilang pananaw tungkol kay XRP at kung bakit posible itong lumipad sa presyo o posibleng lumipad ang kanyang presyo. Ayan. Ayon po kay Ginoong Abdullah Nasif, ayan, si XRP ay nagpapabilis ng money transfers para sa mga bangko tulad ng kung paano po kumikilos ang data sa internet ngayon. Sa madaling sabi, nagiging seamless at saka real-time ang transactions gamit si XRP. Yan, gamit ang XRP. Ganito rin ang pananaw ni Ginoong Edo Farina. Isa rin po siyang kilalang crypto educator. Sinabi niya na sa XRP ay 1,000 hanggang 1,500 beses na mas mabilis, mas mura at mas scalable as compared kay Bitcoin. Dagdag pa niya, mas naaayon umano si XRP sa original na layunin ni Ginoong Satoshi Nakamoto para sa isang digital currency. Ipinunto rin niya na si Bitcoin ay unti-unting nagiging centralized dahil sa malalaking mining pools, samantalang si XRP ay nananatiling decentralized. Kaya sa usaping ito, inanyayahan pa ni Ginoong Tate ang ilang XRP supporters sa isang podcast upang mas mapalalim ang usapan tungkol kay XRP. Ngayon ay ang sunod na tanong. Yan, sunod na malaking tanong natin dito ay posible ba talagang umabot sa $100 ang presyo ng XRP? Ayan. Sa kabila po ng excitement ay may ilang eksperto na nagsabing tila malayo pa ang posibilidad na umabot sa XRP sa presyong $100. Ayon po kay Mr. Random, isang analyst sa X, para maabot ang presyo na ito, kailangang lumagpas ng $5 trillion ang market cap ni XRP. Kung isasama pa ang escrow tokens, aabot ito sa $10 trillion. Para mailarawan ito ng mas malinaw, ang kasalukuyang market cap ng buong crypto market ay nasa humigit kumulang $2
trillion dollars. Samantala, ang kabuang market cap ng pinakamalaking ekonomiya sa mundo, kabilang na po ang US at saka China, ay hindi pa umaabot sa 100 trillion dollars. Sa madaling salita, para maabot ni XRP ang $100 kada coin, kailangang lumagpas ito sa market cap ng halos lahat ng malalaking ekonomiya sa mundo. Isang bagay na tila hindi realistic. Yan, sa salukuyang kalagayan ng crypto market. Ngayon ay ano naman ang maaaring maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors na interesado rito kay XRP. Ayan. Una, mahalaga na huwag basta-basta maniwala sa hype ng walang sapat na research. Sa XRP ay may matibay na technology at maayos na use case, pero hindi po ito nangangahulugan na siguradong aabot ito sa presyong $100. Pangalawa, para sa mga traders, magandang pag-aralan ang market movements ni XRP, lalo na kung may balita or hype na tulad nito. Ang volatility ng crypto ay isang bagay na dapat po nating laging isaalang-alang. At ang panghuli, para sa mga long-term investors, dapat po nating timbangin kung naniniwala po tayo sa fundamentals ni XRP bilang isang asset. Hindi dahil maraming tao ang nagsasabi na tataas ito ay siguradong mangyayari ito. Mahalaga pa rin ang tamang diskarte at saka risk management sa pag-i-invest sa crypto. At ngayon ay ano naman ang aking masasabi tungkol dito. Ang usapin tungkol dito kay XRP at ang posibilidad nitong umabot sa $100 na presyo ay nananatiling isang malaking debate. May mga nagsasabing posible ito dahil sa technology at saka adoption, habang may mga nagsasabi namang malabo ito base sa kasalukuyang market cap ng crypto market. Bilang isang crypto trader o investor, ang pinakamahalaga ay ang magkaroon ng tamang kaalaman at diskarte upang maiwasan ang pagkakalugi. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.